Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award. Search for $1 million Amazing Story 2025. Dito'y Lagkip Di Napalabas. Jenny, abang aking karagitoy kaya dinakbatlako na rin. Piton nga taon ko nga aram ka ka. When? Pito kaya man nga taon nga aram ka kanya ka, Rodi. Abang nga dinakpalasardangan. Bigyan na dumang aram kanya kaya talo nga bulan. Isardangan dakon. Gusto ko palang aklunan nila. Mas dawa na kang ka. Kasanulay nga na yati kinapatid ko kang ka. Nakapadpatid ka kanyak, Jenny. Idi-adapt tayo pa lang iti college. Sa atin nagraduar. At ang trabaho ta. Talungan taon na trabaho ta. Di ba? Napaggraduar mo ni Juna, akabsat mo, nga pambar mo idi nga, at napagbasbasa mo kamsat mo. Apa kang ganay ta? Please, Jenny. Iba't patig ka una yun ay. I'm sorry, Rodi. Kaneta nga kapautan nga panahon nga garaharim ka kanya kat talaga nga da kuman inaklong ka kuman o talaga nga namariknak ka na isang sangayan para kang ka. I'm so sorry. Naulpit ka. Saan nga kanulpit ti amin? Ano nga timabaling ko? Alangan mo't nga aklunan ka oras ang kamat iba't patig. Sige. Sana ka rin nagbaybayan. Sana ito nga pagpakita kang ka. Adalata kang ka. Barbaring no. No sana ito naman kita. Isang tumatan di pakarik na amti. Kinapatay ko. Oh? Nga ta? Adud ka kasta. Ako na nga sa mula marikdan nga napatigayim ti may isang tao no sa mo nga makit-kita. Alakat no kas pagaligan takas ng tuman ti mapasama, Rudy. Alakat sa puling kanto siguro, tawagan kanto. Kanibagak, napatig kagayam kanya. Nung mapasamak, ururahik ka mapasamak na ita, Jenny. Inakon. Manong nemi pudno na itinagsalita mi kini Rodi nga piton nga tawon nga agar-aram kanyak. Ket siyak manong nemi tiyak pa nakarik na iti ayat iti kadigiti mga agar-aram kanyak. Duwa kami nga agkabsat manong nemi siyak kini Juna apag isuan kapag redwara ko niti college kanadang trabaho iti matay iti aksidente ring naganak kada kami. Kaya di sa kaanan ti tanem da papa kini mama inkarik nga siyak ti makamo ang pabasa kini Juna. Aging nga naggraduaren, kaya di nagbasbasa pa ilaing manong naduktalak nga da boyfriend nen. Nalhaling kagim siyak ko na. Siyak, nga naskan ko man nga boyfriend, awan pa'y boyfriend ko. Siya nga saan pa nga naskan nga boyfriend, adan boyfriend mo. Kaya maamom to kanya ka. Kaya siyempre, ate, kaya mamutukin ka. Ito dumtang di amin. Ada ka din napasama ka na kayo? Oy, humpay ate. Yung karagini bagi kasakong tulay ito ti amin-amin ko kini Richard. Into no, malpasan ti kasar. Ito ka anong arti kasar yun. Kan naggraduar kan. At ang trabaho. Into no makapagkasar kayo matan kini Manong Rudy, isa rin namin tumiten. Sino? Rudy? Abay nga di mo palang amin aklunan, Manang. Awanan ni Rudy. Saan nga pagpakita? Kaano pa nga awanin? Isumatan ti pa nakariknam nga napatigay misuna? Gasyay? Sumalaso. Just the same. Madlato mariknak kang kuhana. Abi kami nakasta ka, Manang. Managpili ka. Sino nga ti kayat mo? Awampay kayat ko. Di ko pa jakpe na amuti lalaki nga na magpidik ti puso. Ketsi ka. Ala,
no sa mga ipaay ti bagim kendi Richard baka isukat na kat sa bali. Oo. Gabi ito dahil nga sa mong panangtad kang kuwanti amin-amin mo. Manang, dahil ti mula mi ti panunot mo. Awan to't makaagaw kanyak. Di dan tumaagaw ni Richard kanyak. Nga ta? Gabutan mo kamatmatig na klaulay ni Richard. Siya lang di babae ti biyak na. Kaya di sumit lang ti lalaki ti biyak ko. Ala sabi ko maadig ko. Tapos ang kanto nga, agsaga pa, itilubong kinayat. Talagang saan? Sikat-sikate. Sikanto nga tat, agsaga pa kinayat. Tapi nga siya. Kaya umat pinalaki ti biyak ko. Imitun ka ano nga ta ate? Nga dumteng, ti lalaki ti biyak mo. Intun ka ano? Datat tsaka musong bata natin. Aging gang imbaga ni Juna nga kapsat ko manong nemi nga imbitaran nanto kano ni Richard, a boyfriend na, into no, ag birthday soon. Sino nga minti bisita minto birthday mo? Siyempre, hindi kita karupa tayo. Office mate ko. Ken, kang ranti amin, ni Richard. Idudumting day tangal daw manong nemi imay nga rin tikit karuba, timulong, tanulong dan tumot amangan, kit ni manang iling, nakatulong mi nga kapsat manong, iso ti kang runan, una nga nagsagana. Idi madaman ti panangan, manong nemi, isumuten iti idadateng ni Richard. Nakakutse manong, idi mapansabaten ni Juna Isuna, nakita ti may sa nataraking lalaki manong, naging narakop da sa da naging nakik. Sa nagturong da iti ayan ko manong. Kadsyak ti mo na nga nangyamamuan na kini Richard. Ti makderak manong nemi ket nagalamano kami. Iti panagalamano mi manong nemi nakariknag iti na isang sangayan nariknag. Oh my God! Ura na nagaragan ken tiriknak manong nemi di mariknak tinalamuyot ken nabara nga dakulap ni Richard. Kirsanak ka nagpadlaw manong. Nagruna iti kita kat sakti perpernen. Inipatak nga dagos di ima na. Okay, pilat home, Richard. Okay, babalin na kaming lata na panawad dito eh. Jonah, iyam-amam ni Richard karagi di office mate mo. Palong nemi. Nabayaga kong nga malasan ni tilubong adumatin na iti nakishake hands kanyak. Yung apay. Apang italay nga makarik na iti kastoy. Agayatak iti boyfriend ti kabsat ko. Ngayon baga nang awantot makaagaw keng kuhanan. Tingkay nangigan, papagayam ket sumagmanulay nga paset ti pagkasalitaan ni Jenny Itilawag City nga na ito iti may kaupat nga lagip ti napalabas nga naglaon iti success story ngayon ti pagpilian para ti panakapili ti best letter of the first week iti bulan ti September. Iti agtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Centennial Award Search for $1 Million Amazing Story 2025. Babayin ka ni Reynaldo Rey Fiesta dita Honolulu, Hawaii, nga pagabakan nyo ka nagitang kakadakkel nga premyo. Ni manong nyo ang Nemi Ruiz datoy, Nemi Ruiz, host, tilagip, tinapalabas, iti Action Radio, DCJC Lawag. No madama kita ngagbibuya, pakishare, pakilike, ket nasang ka ba nakapagpahalo, iti page ni Paring Ray, ngayon kayo pakabibuyaan ka na ito nga video, agpalo kayo. Ray Fiesta Centennial Award page. Kaya ito na may upload ito nga video, iti YouTube channel ni Paring Ray, nga Reynaldo Rey Fiesta Centennial Award. Paki-like, paki-share, yun saan kayo pangin nag-subscribe, ag-subscribe kayo kuma. Inaktumit la i-share, ti programa tingang lagip tinapalabas, ti Action Radio, DCJ Silawag, ang mga mangigan nyo, alas 12:30 hanggang alas 2,
Doon sa nga ti Sabado, iti DCJC, inaktumulay siya dito page ni Manning Ray, dito nga programa. Tapno, yung kayo mga ganti pakabuklan, dito nga pakasalitaan ni Cheney. Kahit kada bayatan nga intay agsasalita, ibalagip ko man hindi dakkel nga premyo, nga gururay kada kayo, no? Isurat yo, ito ilagip tinapanabas yung success story, kahit numangabak kayo. Weekly, monthly, can the grand prizes, nagururay kada kayo. 50,000 pesos tiabakin nyo. No, mapili kayo ng grand winner. First runner-up, 30,000 pesos. Second runner-up, 20,000 pesos. Third runner-up, 10,000 pesos. Can may isang special award nga umawat iti 5,000 pesos. Agsurat kayo. I-computer nyo, digiti pakasalitaan nyo. Sa iyo isa iti email address kan nemiruiz@yahoo.com muna saan kan nemerstudio@gmail.com. Ado ti message iti page ti datoy page ni Paring Ring how to join, how to kasong tagsurat. Agdingi kayo dilagip tinapalabas tapno mamonyo no kasano tagsurat. No kasaan niya digiti rugina ken digiti sumarsaro no. Ya? Kaya no di mo among isurat mabalinakbet nga siya ti mga interview ka na kayo kasi aramiden na kita tuma. Ag-message ka lang dito page ni Paring Ray. Ngay bagayo, sir, interview na man. Para tilagip na palabas. Uno saan iti page nga dirmanong nemi. Dirmanong nemi page. Ya? Kapno rin kasta kat siya ti mga interview ka na kayo. Kasi ti aramidak na kita tuma. Ya? Numampay adu nga amang na kita bukod ng isurat. Ito na ito yung lawas tunong Domingo at interview na ito nga umayag pa interview para kada ito yung bulan ti September. Hindi naman kamlawan na kita yung madamang agbibuya dan sa talong agbibuya ngayon adun to tagbuya ito no hanang nga live na ito yung programa tayo ito hangang nga live adun to di kita agbuya di kita ang kanayon nga mangi-share kada ito yung programa tayo hindi man nakablawan nila kapno di kasta kita adadupay ng itikundaway nga inda pa nang i-share. Sinuda. The Dumingsil Adorada, Diti Paris France, Bobby Palada, Rex Galapia Kakot, Binting ni Wilma Aguete, ni Kabalayan Narding Gawiran iti Kabungaan A. Lawag City, ni Noralyn Perdido Tamala iti Bahrain, Mr. Aurelio Festa Jr. iti Hawaii, Ofelia Bagawisan, ni Josephine Estango, Alan Cortez iti Kawayan Isabela, samatan ni Perlita Aglipay Matias, ni Perlita Rivera iti Seattle, Washington, ni Rizzi Ismana Blag iti La Trinidad Benguet, Erlinda Stabilio iti Hawaii, ni Shirley Sion iti Hawaii, ni Joel Bondok, Binilda Pacolan iti Santo Domingo Ilocosur, ni Clarissa Dumlao, Ernest Buduan iti Hawaii, ni Mayna Domingo, Juanita Viloria iti Waipahu Hawaii, ni Helen Campus, Teodoro Saludares Dugay iti Honolulu Hawaii. Papagayam ni, thank you for watching. At ituloy ko tagningig tilagip ti palabas, ti agbuya dito'y page, ti Paring Ray, and iti YouTube channel na. At padaanan dak mananduma iti Dir Manong Naming a page para iti Dir Manong Naming a programa. Ken iti lagip ti palabas iti 12:30. Ken iti idikal man laing iti alas 2 dito'y page nga Dir Manong Naming. Salamat for watching.